Pinoy Bus Driver TV.
kuya, liwanag kayo dyan. Ay, yeah. Ito. Isam na. Kuya, kuya, liwanag kayo dyan. Suma tayo. Ayaw man nakakaran nito. Balik dyan, one way. Isa nilang, kasi pagkaan ko, yan, liwanag tayo. Panibagong isa pa tayo. Kuya. Ni. Umisa kuya, may. Ya. Sudah pelayan itu. Jama. Lamig din ba?
599. Bakals.